Yan, alas 8 ng umaga. Ito yung oras ng pagpapaligo sa kanila sa mga lolo at lola natin. Yan, pinapaliguan yan si Lolo Tony. Sabong ka ni Lolo? Sino? Sabong ka. Nagkudam-dama bumakan din. Pagsagot sa pala sabong mo ah. Boss. Ah. Ay, hindi ko paniparang yan. Wala tayo maligsan. Halo. Enak. Enak. Nah, malam minta cakap pun tidak, cuma dasar kita banyak banget. tidak pernah sentuh sakam. Berapa? Minta kasih. Sampai 60 orang. Ako po si Marlon Iloreta, isa akong staff dito sa Balay Taripato, Cabugao. Kadalasan talagang ginagawa namin dito. Pagkadating pa lang po namin dito, dapat pinapaliguan na po namin sila. Una po kasing routine dito, pagpapaligo. Mga 8 o'clock, naliligo na ako sila.
Yan. Sabihin ko yan. Huwag ka. Magsan mo. Magsan mo. Hindi din maalala. Nalatok. Kailang. Ano, hindi ka magkatumangan kami. Hindi ka magkatumangan. Book na sabi mo berga, yun yung tapos mga nagtako. Angkor ka, cadar ka. Badak ko mo. Ini ram-raman dia tu yang mana? Dan, benar siapa tu mon? Dan. Dapat batu man, siap. Terus kau. Kamu tak dulu kan? Nah, ini kita gagal. Gising kamu dyan na. Dulaw. Gandang tao. Gising kamu dyan na. Gising pagpagin kang nagagigit ka. Dulaw. Pagkatapos no na ina-assist po namin sila, papalit ng damit, nilalagyan ng diaper. Tapos pagkatapos naman ho nun, kami na din ho kasi namamalengke. Bale, kami na din po yung nagpe-prepare ng pagkain ho nila, ng lunch. Tapos pagka ho may mga tumawag ho sa amin, halimbawa kumatok ho, assist lang ho yung kailangan nila. Pagka may mga kailangan uminom, ganun no, o may papabili ng pamamalengke, bale may merenda na ho sila umaga. Bago ho lunch, mga 10 o'clock, nagme-merenda na po sila. Tapos pagkatapos nun, wala naman na pong ginagawa. Tapos lunch na lang ho yun. Lunch, papakainin po namin sila. Mag-alas 12 na. Ito na yung oras na papakainin daw sila lolo tsaka si lola. Ngayon tingnan natin kung ano yung niluluto nila. Hello? Hello, sir. Hello, ma'am. Bala po ito, ngayong araw na ito yung ulam nila, pinatuon na karne with sili. Tapos merong popo. Oo, pupo. Bala sa isang araw po, yung tanghalian nila, dalawang putahe, tapos may saging sila. Depende po kung anong seasonal na prutas po. Ano po yan? Hindi po ba nakakasama pa sa kalagayan nila? Kasi may mga taba, mga matandaan. Bala sir, yung mayroon po naman silang yung pupulo, tapos may sili naman po. Bali may parang equal lang. Opo. Tapos meron po silang saging para hindi naman po sila mahigla-high blood. Tapos pag gabi, sa gabi po ngayong araw na ito yung ulam nila sa gabi, meron silang pinakbit. Mas maganda pa rin pag gulay, di ba? Opo. Para maging healthy. Bale, gulay na gulay po pa rin yung hinahanda namin. Tapos hinahaluan na lang namin ng karne para maiba. Tapos fish, ganun po. Kasi minsan naman po pag gulay na nagsasawa rin sila. Naghahanap din po sila ng karne. Ano yan? Hanggang gabi na? O Ay, hindi po, bale, tanghalian po lang nila to. Tapos sa gabi, pinakbet po. Bale, ilan sila dito? 23 po. Oh, 23. Bale,
kasya sa kanila yung para. Opo, meron pang naitabi po. Kasi pag gusto po nila, pwede pa silang kukuha. Kasi nagsihirit po sila. Gusto pa namin pwede po sila. Meron din pala tayong mga lolo at lola na malakas kumain. Opo, sir. Minsan nga po pag yung mga buto-buto, ay yung ribs, yung ulam nila, gusto nila yung puro karne. Sabi namin, kaya nga magre-ribs kayo para may sabaw-sabaw gano'n. Sabi nila, wag na lang yung karne na lang na solo daw para tuloy-tuloy na, wag na yung maghahawak-hawak pa. Paano yung mga iba, wala na silang ngipin. Sir, pinapalambot po namin na mabuti. Make sure po na kaya nila nguyain yung pinapakain po namin sa kanila. Tapos yung iba po naman, sinusubuan namin. Tapos kami po yung, halimbawa sa isda po, kami po yung naglilinis ng mga ulam nila. Yung inaalis po namin yung mga tinik-tinik po. Yung iba lang po yung mga hindi po nila kaya na po. Madali lang ko yung trabaho dito. Masaya ako kasi di naman po ako magtatagal dito kung hindi masaya. Saka magaan lang naman po yung yung trabaho. Bale, natutunan ko pong igalang o mahalin yung mga matatanda. Saka andun na din po yung yung parang pagmamahal, respeto sa kanila. Kasi karamihan po sa kanila wala na akong nag-aalaga. O kaya yung mga anak nasa abroad, gano'n, nilalagay talag dito. Yung trabaho naman ko namin dito, madali lang parang nasa bahay lang, papakain, alaga, tapos ayun lang, enjoy lang. Sa amin na dito, generalize po kami dito. Wala yung kanya-kanyang pasyente. Pagka nakita mo siyang may kailangan ganito, dapat i-assist po siya.